mga dre. Yun, nakita na kami ng customer. Sinundo ako doon sa bungad ng highway kasi hindi ko rin matuntun yung site pagka ako lang isang babaybay dito sa disyerto. So yun, no, ito yun yung customer. Sinusundan ko lang. So nag-usap kami, sinabi niya yung mga nangyayari doon sa machine. Tanong tayo history, ano yung previous job na ginawa, paano pa nangyari. Mamaya pagdating natin sa machine, isa-isahin natin isulat lahat ng mga data na yan para alam natin. Ay, nako, Panginoon, medyo malayo pa yata galing sa concrete na daan eh. 45 pa eh. Kapi natin matapos ng maayos maga. Tingnan natin kung anong nangyari. Wala tayo nito. Tayo lang. Palagi yan, ganyan ang nangyayari. Buti ito, maganda yung daan. Minsan makapal yung buhangin. Eh pagka napulaho ka, hindi pa natin natanong pangalan ni kabayan. Siya yata yung kakiwala nung nangyari na to. Bin Laden pala ito. So posibleng granite ito. Okay lang naman kasi wala na tayong mabibigat na karga eh. Dati mayroon tayong mabigat na karga. Hirap. Tanaw ko na. Yan yung bundok na yun, oh. Yun yung bundok na yan. So, mga 20 kilometers na lang yan. Or 10 siguro. May signal para makatawag tayo sa kanila. Pag-uwi niyan, yan, babaybayin mo na lang yung ano, pag-uwi ka, babaybayin mo na yung mga lamat ng gulong. Problema, yung lamat ng gulong dito pa ikis-ikis din yan. Saan-saan din yung lamat yan. Diba? Ganda kong road trip itong Saudi. Saudi boy dati, relate na relate siguro sila sa buhay kong ito. Ay, ganoon. 2 buwan na lang ay uuwi na ng Pilipinas. Nasabi ko na yan, sinasabi ko ulit. Naghahanap ako ng kapalit. Qualified field service technician. Apply kayo. Submit kayo ng papilis nyo. Bato. Malapit na tayo kasi may equipo na doon. So, posibleng ano ito, granite. Pinunta na akong granite. Ano yun? Maitim. Ang sabi, pag maitim na granite, mahal. Magandang klase. Sila bayan, di man lang ako nakapagdala ng ano, nakapagdala ng mga pagkain sana. Problema ko rin, kunti na lang yung pera ko. Tamang tama na lang ito pang fuel pabalik ng Jeddah. Ay, yan, Bin Laden. Inihiwa nila yung bato. Galing nga dito eh. Nahihiwa yung bato eh. First time kong mapunta sa site na ito. So, yan. Dito na tayo. Yan, at night.
yung machine. Dito lang tayo. Ayos mga dre, ang trabaho ay natapos na. Yun, good morning mga dre. Dito na tayo sa Bindanin. Ito yung location side 98 F2. So ang problema, ayaw umandar. Nung nag-recommend na palitan ng tatlong injector, na palitan ng bago, mausok. Yun. Ngayon, umandar. Ikutin ko muna. Ano lahat puti? Naku. Walang baterya. Yun, walang bateri. Oo. May tulog tayo sa fuel. Titingnan natin to isa-isa. Matapos din natin to ngayon. So, nakaspeed coupling. Ayos yan. Dali na sa papalit ng bucket. So, yan mga Andre. Tingnan ko kung anong injector ha. Gilang. Galing yan dito eh. Patay dito sa exhaust oh. Sa baba, bangsanan. Sus, Panginoon. Saan sila nagpalit? Dito, site na to. Ang findings nila dyan, number 5. Na may problema. Bago na yon kasi kinuha ko yung isa roon, ginabit namin dyan, tapos sira daw, ibinalik ko, kinuha ko ulit, ganun pa rin, ay buo naman yun. Kabila. May problema ng iba. Hindi madala. Kita. Kaya nga tinigil na namin yan, iguha nga yan, tumatapon yung diesel. Galing sa... Puno yung exhaust. Bubuksan natin yung bag para masilip natin. After we inspect the machine and make sure all the oil is available, I download and check what's the status in the ACM. Then we start, and we found heavy leakage fuel going to the exhaust. You see, it's the exhaust, and it's in the bank left. We opened the bulb cover. We found out that the holder of the injector was loose for number 5. This is the number 5, and the bolt is broken. Here's the bolt. That's the bolt. So no need to open it. I will open the 1 and 3 to see. For the number 7, yeah, it's good. So this is the reason why there's a fuel in the exhaust. The seal in the injector was broken because it pops up, and now there's fuel coming out to the exhaust. We will open the 1 and 3. Guys, this is the problem why the number 5 injector pops up and leaks fuel inside the chamber, because it is broken holder bolt. This is the plate that holds the injector now. And because it was broken, the injector pops up, all the fuel goes to the chamber and leaks. So, I don't know if we can take out that broken piece underneath. Kasi siya siguro. Yan mga dre. Maluwag yung kaputol. So tatanggalin natin yung kaputol. Kakabit natin yung injector. Ang problema, masak yung seal ng injector sa dulo. So magpapalit tayo ng seal. Pinapakuha ko yung seal. Ayan. Okay, meron na kami papalit. Note lang, kailangan nating palitan na. Pero 5. Nandun yung Bilang, naandar na.
Dadaan lang natin muna. May maraming pa yan fuel sa combustion. Kaya mo natin tignan yung ano, sa injector. Ah. Wala na yung tulo. Matutuyo din yan. Kakalibrate ko yung injector niyan mamaya. Maayos na ang andar mga drip. Mga 5 minutes kasi punong-puno ng diesel yung muffler. Sinunod ko muna. Ano, wala na yung usok. Tapos pinabuhusan ko ng tubig para matanggal yung mga fuel dyan na nagkalat sa linya ng exhaust. Putol ang bolt na humahawak sa injector. So, tingnan natin yung mga injector. Yan, pag tumitingin tayo ng injector, kung ayos, magka-cut out tayo, may procedure yan. Hindi lang sa cut out ng cut out lang. Tingnan mo yung injection duration, pati fuel position. Isa-isa, dapat yung RPM maintain. Kahit na-i-cut mo, tataas yung injection duration. Pero yung RPM mananatili. So, pagka walang injector na nakakat, nasa 1617 yung injection duration. Pag mag-cut tayo, tataas yan. Yan. Aabot ng 1.8. So, almost. Ibig sabihin, gumagana yung injector natin. Walang pinag-iba sa manual na calibration. Manual na cut out. Puputulin mo yung linya. Ito solenoid to, ganyan lang. Ayos. Walang leak, walang leak. Isang bank, 2-2. Diba? Problema. Bago na yung minor ng numero 5. Nakakat, mababa yung kaliwa. Tingnan mo. Puto lang. Pag sa kabilang bank ako, oh, 2.7. May leak itong isa sa mga injector dito. Sawan. Tingnan natin.
الابيض في الشباب. Chef, هذا دقات. dua. والماضي مظبوط. Dua, Pi. Balik. Ada, sakar, sakar. Bomba niya yun. Binog lang yan. Minor, naangat. Dito na lang muna. Sabay na ako, dito na ako. Nag-ano mo yata. Ay, takpan ko. Okay na. يبغى مفتاح جديد فيه. Ma, Pi. جاي. Pumuputok kasi maraming diesel yung exhaust manifold. Titanium, ada pak, juang kalah. خلاص. Ada ZP, diesel. ايزي. Guys, we completed the job. That's the problem why we got black smoke, because we have
too much unborn fuel inside cylinder number 5. The injector for number 5 was broken. I mean the lock bolt that hold the injector in place. Report yan? Hindi na. Oh, gawa pa. Then now, I think they're happy. Hello guys, magandang hapon sa inyo bro. Si Bro Ronald sa Bin Laden. Nagawa na namin yung machine niya at itatrabaho niyan bukas. Update ka lang sir kung anong balita dyan. Okay. Tapos yun yung problema. Rating yung usok, unusual sound, high starting. Ang problema dati, nagpalit lang ng injector. Yun pala nung kinabit yung bagong injector, wasak yung holder. So, nagnakaw kami. Lahat ng pisang ninakaw namin kailangan natin yung balik. Yung pink sa'yo sir. Kita tayo ulit. Okay. At maraming salamat. Galing dito, babalik ako ng Jeddah. Ingat kayo dito. 6 hours biyahe. Woo! Sige. Thank you. At ako'y sasabay sa kanila paglabas. Uwian na nila. Okay. So, ito yung trabaho nila. Kumukuskus ng granite. Ang mahal niyan, kulay itim. Nasa gitna ng disyerto. Walang bahay dito. Kaya tinanggalan nila ng baterya. Kasi yung baterya ng unit, ininakaw. Ayun, walang baterya yung unit. Kaya nagpabili sila ulit. Okay, ganun. Ganun ang nangyari. Yan, sinasara yung gate. So, kahit isara pa yung gate, kung magnakaw, magnakaw. Talagang papasukin yan. Tapos na yung machine, alhamdulillah. Babalik na kami doon sa daan at babiyahe na pauwi. Okay. Bye bye. This is Bin Laden granite site here in Afif. Kawawa yung lugar na to. So wala tayong kain-kain simula umaga, tanghali, ganun yun. Memorize. Ang importante merong sigarilyo. Yup. Bahala doon. Ako nang bahalang gumawa ng report kasi dami nilang inotos regarding that machine na kailangan ko mag-walk around, inspectionate yung buong machine, in which hindi naman yung pinaka main na dahilan bakit ako pupunta at aayusin yung problema ng machine. Ang problema ng machine number 5 injector mounting, yung bracket na humahawak sa injector in position is leaking. So yun, halo ang di na nasusunog yung fuel na nandun sa baba, wasak yung mga seal. After natin buti meron silang spare engine, ninakaw natin doon yung bolt at nang nakaw din tayo ng seal. Yun lang. At tayo ay uuwi na ng Jeddah. Alhamdulillah, makapagpadala na ako ng pera sa asawa. Dahil wala nang pambili ng gatas. Wala nang pambili ng gatas. Yung bugoy ko, kailangan yun uminom ng gatas. Bahala na ang papa, magkabulingit. Basta ang bugoy ko may gatas. Ganon yun. So yun mga dre. Thank you for watching. Thank you for supporting. I keep laughing. I keep smiling. But deep inside, my body is tired. Kaya ayaw ko na. Ayaw ko na po. Joke lang. Ganyan ang buhay. Ang susuko, talunan. So, wag tayong sumuko. Pagka hindi pa sa plano. Sinabi ko wala sa plano kong sumuko. Pero ngayon, plano kong magpahinga. Hindi sa suko yon.
may pang planong gagawin yun. Ayos ba mga dre? So titingnan ko ngayon kung saan ako dadaan. Tatanong ko dito saan yung pinakamalapit na daan para sa pagbalik ko ng Jeddah.